So, meron po tayo. Ano nga tawag dito sa bread na to? Chan, maladali ka. Ang tawag sa bread na to? Ang tawag sa bread? Hindi ko alam. Chan, ang tawag sa bread? French bread. French bread. So, bumukbang po kami ng French bread. Yeah. And that's so delicious. Like barbecue, ganun. Ang Diba, lutong lasang guys. barbecue. Ang lutong. Sobrang. Pili na tayo naman ito. Ito po yun. Wait, di ako focus. Init or mainit pa. Aray! Sumapal. Alam mo, sobrang init. Like me. Parang patay na. I know. Mamaya ulit.